May mga bagay dito sa mundo ang hindi natin maintindihan, hindi maipaliwanag ng siyensya. Mga bagay na hindi natin kauri, mga nilalang na hindi natin nakikita, mga pangyayaring nagbibigay sa atin ng kilabot at katatakutan. Halina, pakinggan at alamin ang mga lihim na kwento ng kababalaghan. Ako nga pala si Ryan, tubong Batangas. Ngayon ay nakatira sa Maynila. Marami na rin akong karanasan sa mga kwentong nakakakilabot. Ngunit isa sa mga mapanindig balahibong karanasan ko dito ay ang pagbisita namin sa isang bayan sa Cavite. Dahil sa kaarawan ng lola ng aking asawang buntis na si Lola Dolor, ay napagdesisyonan namin na dumalo sa kaarawan nito. Nang dumating kami, maraming bisita, bata man o matanda. Ang pumukaw sa aking pansin, ang nagkukumpulang mga lola sa isang lamesa na nakatitig lamang sa aking asawang buntis. Pero inisip ko na lang na mga kaibigan ito ng lola ng asawa ko. Sinalubong kami ng lola niya at bumati naman kami ng magandang araw at happy birthday. Ipinakilala kami sa sinasabi kong nagkukumpulang mga lola. Agad na hinawakan ng isang matandang babae ang tiyan ng asawa ko. Hinimas-himas niya ito at parang inamoy-amoy. Malapit ng manganak ang asawa ko, kaya bilog na bilog ang tiyan nito. Sabay tabig naman ng isang matanda sa kamay sa pagkakahimas at sinabing, "Tama na yan at baka mausog mo pa ang buntis." Pinapasok naman kami agad ng mga tiyuhin ng asawa ko sa loob para makakain. Habang kumakain kami, napatingin ako sa labas ng bintana. Nagulat ako dahil nakasilip yung matandang babae na humimas sa tiyan ng asawa ko. Pinaalis naman siya ng tiyuhin ng asawa ko at sabi, "Nanang, doon po kayo. Huwag po kayo dito." Tinanong ko kung sino yung matandang yon. Bago lang daw din nila nakita, kasama ng mga kakilala ng lola ng asawa ko. Bale, hindi rin nila masyadong kakilala. Nayakad lang ata sa kaarawan ni Lola Dolor. Patingin-tingin pa rin yung matandang babae sa asawa ko, lalo na sa tiyan nito. Malapit nang sumapit ang dilim, sinabihan kami ni Lola Dolor na doon na magpalipas ng gabi at bukas na umuwi dahil delikado para sa asawa kong buntis. Sumang-ayon naman ang aking asawa. Kaya naglatag na ng banig ang Lola Dolor para kung sakaling antukin kami ay mahihiga na lang kami. Naisipan ko munang lumabas ng bahay at magsindi ng sigarilyo. Habang isa-isa nang umaalis ang mga bisita ni Dolor, huling nagpaalam yung grupo ng mga lola. Hinanap ko yung isang matandang babae kung nasaan. Paglingon ko, nasa loob siya ng bahay. Naroon sa kwarto kung nasaan ang asawa ko. Agad akong pumasok. Nakita kong hinihimas-himas niya yung tiyan ng asawa ko ulit. At sabi ko sa asawa ko kung ayos lang ba siya. Sumagot naman siya ng wala. Oo, at inaantok na rin siya. Mag-aalas 7 na ng gabing iyon. Umalis na yung babae. Pero siya na lang ang mag-isa dahil nauna na yung mga kasama nito. Tinanong ko kay Lola Dolor na kung sino ba yung matandang babae na iyon. Hindi rin niya kilala, basta nakita na lang niya na kasama ng mga kaibigan niya. Habang umaandar ang gabi, mag-aalas 10 na ng mga oras na iyon. Tulog na rin ang mga tao sa bahay.
Ngunit isang malakas na yabag ang gumising sa aming mag-asawa. Sa bubungan kasi ng kwarto na tinutulugan namin, may narinig kaming isang malakas na parang bumagsak. Bumangon ako at pinakinggan kung anong tunog iyon. Isang yabag na naman ang narinig namin na parang may tao sa bubungan. Ramdam na ramdam namin sa bubungan ng yero ang paglakad nito. Maya-maya pa ay nagising din ang Lola Dolor at pinunasan ng luya ang tiyan ng asawa ko. Tik-tik daw ang nasa bubungan. Balak biktimahin ang asawa ko at ang aking anak. Patuloy pa rin ang malalakas na paglakad sa bubungan na parang malalaking paa ang tumatapak. Kumuha ng itak ang tiyuhin ng asawa ko at lumabas. Nagsaboy ito ng asin sa bubungan at sinabi nitong, "Ikaw matandang babae ka ha? Tumigil ka sa kalokohan mo. Kundi puputulang kita ng dila." Agad na mabilis na takbo ang lumagabag sa bubungan na parang isang malaking hayop. Nasa tabi lang ako ng asawa ko at hawak-hawak ko ang kanyang tiyan. Naglagay din ng mga asin sa bintana at pintuan ang Lola Dolor para pangontra sa pagtangkang pagpasok nito sa bahay. Maya-maya pa ay naging kalmado na ang gabi namin. Ngunit sa inakala naman na tapos na ang kaganapang iyon ay hindi pa pala. Isang pusa ang naririnig naming nagngingiyaw. Hindi pa pala natatapos ang pangangamba namin na bumalik ang tiktik. Nag-anyong pusa daw ito, sabi ni Lola Dolor. At maging alerto baka makapasok sa mga sulok-sulok ito. May paglakad na naman sa bubungan namin na parang mga paa ng malalaking tao. Iniabot sa akin ng tiyuhin ng asawa ko ang itak at baka lumundag ang pusa sa kwarto. Agad ko daw itong tagain dahil yun ang aswang. Dagdag pa niya, yung matandang babae, ang aswang. Dahil nakita din niya itong umaamoy-amoy sa labas ng bintana habang nakasilip sa asawa ko. Bumalik daw yun para mambiktima. Natatakam daw ito sa mga sanggol na nasa loob pa lamang ng tiyan ng ina. Maya-maya pa ay may nagpupumilit pumasok na pusa sa butas ng kisame malapit sa kwarto na tinutulugan namin. Hinataw agad ito ng tiyuhin ko ng isang parang latigo, pero tinatawag nila itong buntot pagi. Mabisa daw itong panlaban sa mga aswang dahil napakahapdi daw nito para sa kanila kapag sila ay natatamaan ng isang hampas lamang. Humiyaw ang pusa at hindi na nagpumalit pang pumasok. Tumakbo ito sa bubungan at naghihiyaw na parang sakit na sakit sa natamong hampas sa muka ng buntot pagi. Takot na takot din ako sa mga pangyayaring iyon. Hindi bago sa akin ang makarinig ng kwentong aswang o tiktik. Pero sa mga pangyayaring iyon, ako mismo ang nakaranas ng ganoong nakakakilabot na karanasan. Kinabukasan ay maaga kaming bumiyahe pa uwi ng Maynila. Nawala na rin ang takot ko nang matanaw ko ang sikat ng araw. Pinabaunan kami ng Lola Dolor ng isang proteksyon na rosaryo para sa aming pag-uwi. Nag-text din ng tiyuhin ng asawa ko na nakita niya ang matandang babae sa palengke na pagala-gala na may sugat sa muka. Nang makita daw siya ay agad na tumakbo papalayo sa kanya. Simula noon, hindi na rin nila nakita ang babaeng matandang iyon kapag pumupunta ang grupo ng mga lola sa kanila. Hanggang dito na lang po ang kwentong katatakutan at kababalaghan ko. Sana ay nakapagbahagi ako ng isang kwentong nakakatakot sa inyong mga tagapakinig. Maraming salamat po at more power sa inyong channel. God bless po.
Nagpapasalamat, Ryan. Maraming salamat sa nakinig at makikinig pa lang. Hanggang sa susunod sa mga lihim na kwento ng kababalagan. Ito nga pala si Team TV Story. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share.